Are you tired of this daily routine? Go through this heavy traffic just to go to your 8 hours work to earn money? The answer is here. You'll just have to watch funny video clips like this. To get paid like this. Welcome sa aming channel. This is R. This is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa GCash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Congratulations to all the winners. Please notify me on the comment to claim your prize. Okay, bago ang lahat, pakita ko muna sa inyo kung paano mag-withdraw dito. Cash out, click nyo lang itong meron na akong $50 kaya $50 lang. So, i-click ko. Yan. Sabi dito, ang withdraw ko lang daw dito ay $49.75 kasi meron silang charge na $0.25 sa withdrawal. Yan, ko-confirm ko na. Yun. Processing na yung $50, hindi pala, $49.75 ko. Yan. After ng almost 2 days, pumasok na yung withdrawal ko. Tingnan natin. Yan. Nag-withdraw ako nung 2 PM nung July 3. Tapos, pumasok siya ngayong madaling araw ng July 5.
Ngayon, buksan na natin ang app. Sa mga bago dyan, punta lang kayo sa rewards. Yan. Tapos, i-click nyo lang yung redeem dito sa may bandang taas. Yan. Tapos, i-enter nyo lang to. 3, 4, 5, 5, 3, 3, 5, 3, 0, 3. Tapos, redeem code lang. Click nyo. Tapos, makakuha na kayo agad ng libreng $1. Ayan. Simulan na tayo sa farming tricks. Una, labas muna tayo dito sa Clipclaps. Tapos, click nyo lang yung click assistance. Tapos, start service. Tapos, cancel lang. Tapos, click nyo yung okay, got it. Tapos, balik na tayo agad dito sa Clipclaps na app. Tapos, click nyo lang tong videos. Yan. Yan. Post nyo muna to. Post nyo muna. Yan. Tapos, click nyo lang tong add or plus sign. Tapos, galaw nyo lang tong number 1. Tapat nyo dun sa play button. Tapos, i-play nyo lang. Yan. Pansin nyo na gumagalaw yung oras dun sa baba. Para umabot dun sa rewards. Yan. Tuloy-tuloy nyo lang. Yun. Antayin nyo lang matapos yung oras para makuha nyo yung rewards. Yan. Yung sunod naman, yung isa pang pwede nyo pagkuhanan ng rewards is yung vote. Click nyo lang dito sa may bandang topmost sa bandang right. Click nyo lang yung vote. Yan. May video rin dito, tapos meron din siyang nako-collect na rewards dun sa baba by sa panonood lang nito. Yan, tapusin nyo lang yung video para lumabas yung replay. Tapos, click nyo lang ulit yung plus button sa click assistance. Tapos, igalaw nyo lang tong 1, tapat nyo dun sa replay. Yan, tapos, i-play nyo lang ulit yung click assistance. Yan. Ang gagawin niya is i-replay niya lang ng i-replay yung video para gumagalaw yung oras dito sa rewards. Yun. Antayin nyo lang yung matapos yung oras gada reward dito. Ayun. Pwede nyo na ibaba kagad yung phone nyo. Hindi nyo na kailangan bantayan. Ayan. Dito mo tayo sa wheel. Bale, meron akong 3 lucky spin. Ayan. Busin ko lang. Ayan. Sa mga gusto makakuha ng libreng mega spin or lucky spin, close nyo lang yung Clipclaps. Tapos, copy nyo lang yung nasa description na nakalagay, copy this, na nasa loob ng double quote. Tapos, buksan nyo lang ulit yung Clipclaps. Tapos, may lalabas na pop-up. Tapos, pindutin nyo lang yung okay. Dun sa lumabas. Tapos, magkakaroon na kayo ng isang mega spin or lucky spin.
Secret word. Pressure. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up?